Op, op. Yeah. Sige. 1, 2, 3. Oo nga, no. Dito pala yung pintuan. Oo. Go! Basta sila dyan! Basta sila! Sige! 1, 2, 3, go! Dito! Dapat may music. Dito! Akin? Kasya kaya. Yes, ang sarang medjaya! Hasta kayo dyan, tatagay kami ng pari to. Ate! Again! 1, 2, 3! So! Wow, wow! Wow! Na, Ay, agong duga! Hindi sila ba? Sige! Masay na siyo, ha? Ipapasigir? Sige! Ikaw diretso mo? Ayaw kong duga. duga, duga. Hindi, sikat ah. Dugo la? Tama na ba yan? Ganyan na? Ganyan natin ah. Pagkayo. Pergante ini. Oh, may plat. Plywood, plywood. Plywood. Atras ko naman. Atras? Sige, sige. What? Ganyan na, tita. Alin? Ba't hindi nakasayad tong isa? Ilibol yan. Yung parang siso. Tang ko to. Tignan mo, cooperative. Pinitong ko na nga yung pera ko. Bilangin mo. Dito. Iniipon ko yan para sa ilang baboy ba sa kasal mo. Yun! Taga saan ba yun? Pupunta kami ng Umingansal. Ayun na. Taga rito lang? Binggit. Ay, binggit. Eh, mag-aral na kayong magtadal. Magsayaw. May baili din. May sayawan din doon. Unlimited Unlimited na baile. Baili. Sa birthday ni Gian, magbabaili kami. Sa June, pa-share kayo doon. June 2. Oo. Ano, sakto? Okay la. Thank you again. Thank you din. Pagka nakita sa ulit yung mangga, balik na naman ako. Sige, basta maglista ka. Yung order ni Madam. Oo. Dadalhin sa tabo siguro. Namang tama. Next week ba yun? Kasi 12.